So doon sa issue ng 50 million muna kay Isko na sinasabi niya na na tinanong siya na tama ba is, yata tinanong yata sila na tama ba na hindi isuso, isole or isole sa donor yung 50 million funds donor na funds na binigay sa kanya. So parang sinabi ni Dorong Isko doon uh, wala na parang wala namang law about na kailangan isole mo at parang So, you know, pag nagkaroon daw ng loan, na pwedeng mo, sir, that's the time. Sa ngayon, wala pa. So in other words, yung 50 million, dun sa tanong na yon na dapat ba isole ng donor ng, uh, sa mga donors o nagbigay ng pera. ah uh, okay, fine. Sa akin, dahil binigay na yun sa'yo. Okay? Pero bilang isang public leader, public servant, para magkaroon ng trust sa'yo ang taong bayan na ikaw ay hindi kurakot, na ikaw ay hindi interesado sa hindi mong pera, kung ako po yon ang nabigyan ng fund ng campaign oh feeling naman lola mo para namang uh, ano uh, what do call it parang uh, politiko so let's say binigyan ako na kasi na, na, na ano naman na account naman nabigyan ako ng 50 million tapos ibinulsa ko ang paliwanag doon Isko binayaran naman daw niya ng tax Isko naon sa mga kadodong nasaan ang iyong pusong paging matulungin kung ako noon na sinasabi mo magsisilbi ka sa para sa bayan. Hindi para sa pera, kundi para sa bayan. Pero dito ang sukatan, 50 million pesos, hindi mo isinole. Okay lang na huwag mo isole sa donors. Ang magandang ginawa ito para sa akin, mga palagga na nakikita ko, dapat ibinigay mo sa mga sektor ng mga organizations. Let's like say for example, dyan sa dito lang sa Escopa, sa Quezon City, yung mga natulungan natin dyan na mga, may mga kapansanan. So ilagay mo doon, il yung 50 million na yon para makita ng taong bayan na mahalin ka, na hindi ka nagbubulsa ng pera na hindi mo pera at kina kinargo mo yon na income, eh i mo sana sa uh, Home for the Aged, sa Quezon City, sa mga orphanage. Ba't mo ibubulsa yung pera? So doon pa ligwak na si Isko doon sa taong bayan. So yun yung mga tanong na wala naman daw kasi batas na dapat isoli niya. <laughs> wala daw siyang moral ascendancy. My goodness. It's about your character, Isko. Kung anong kang klaseng public leader. So the fact na binubulsa mo ang hindi pera, hindi mo pera, galing sa donor, so may capacity ka rin magbulsa behind the scenes. ba? Diba? So para sa mga palangga ko, dapat yun ay binigay niya, <laughs> sabi ni Mark TV Vlogs, 15 million dollar po yon madam. Hindi lang 15 million sa pesos. Uh, sabi hindi daw yung totoo. Hindi ko pa na, medyo nabasa ko. About that, yung sabi ni Montemayor na parang nagtanggap siya ng 15 million dollars. Hindi daw po totoo yun. Uh, I think nag... Uh, I, I'm sorry, hindi daw totoo yun. So, I don't want to go with that kasi I'm not sure. Baka, you know, ma-fact check tayo ng mga hitad. So, I'll go na lang dun sa 50 million na pesos na binabanggit. So, dapat, hindi niya binulsa yun. Kasi nga nakikita ng tao eh. Binigay sa'yo yun. Di, ibigay mo sa taong bayan, ibigay mo sa mga Maynila, sa mga taga-Maynila na walang makain. Ibigay mo dahil sa kanila yung 50 million, bakit may sinolo? Ay, <laughs> sabi ko, aba, so hindi ka talaga magwawagay. Well, this is just about uh, conversation, mga palangga. Alam na natin ko, Lela, sila dahil si Bay DM, ang namamayag pag 55%. Another thing, ang another thing, pati, ano pa ba yung, mag-comment kayo, tulungan ninyo, wala akong bullet ngayon. Okay. Tapos may dalang resibo, ano yon advance mag-isip, sabi ni Philip, Philip knows best correct. ba? Diba? Ito, i-ano natin sa lansanin natin. Bakit si Isko may dadalang resibo doon sa pinagbayaran niya ng tax? So definitely, he was informed kung ano yung mga quest line of questioning. May isip mo ba yon? Dadala ka ng resibo? Na, you know, para sabi mo nagbayad ka ng tax na sa bulsa mo? So kahit na ano pong sabihin ng CNN na hindi sila nag-advance uh, you know, leakage or whatever, kodigo, ba? Diba? Talk to the hand talk to my ass. <laughs> diba? It's so crazy, mga palangga. I miss you like crazy. I miss you, mga palangga. Mm. Sabi ni Teresita Quintana, of course, mga palangga. Hindi mo naman pera yun eh. Sabi ni Teresita, wow, mag nining magdanakaw din pala si Isko. Tapos, inangkin, binulsa pa. Eh, para gano'n na rin yung palangga. In other, kumbaga, pinagandang, ano lang, pinagandang term. You know? Yeah, kasi kung ako no, nakikita ng tao, ano naman tingin niyo sa, 'tong kapal naman ng na mukha ni Maharlika, binigay namin 'yon para sa fansa, para ito para matulungan siya at ibalik niya sana sa taong bayan, kung hindi man ibalik sa inyo, ibalik sa taong bayan. Kung ako 'no, ginamit ko sa ayudang Maharlika. But, you know, right now I don't have budget for ayudang Maharlika. So, susunod na. Okay, wala <laughs> tayong pera ngayon, mahirap ang lola ninyo. All right, tuloy po tayo. So what else ang nakita ko doon sa debate? Walang kwenta. Ang mga question nila paulit-ulit nasagot na lahat ni BBM. So gaano kahalaga ang presidential debate? Yes, mahalaga. But those questions are already answered by BBM. Not only answered, explained well, very very well. Doon na lang kay Prof. Car uh, Prof Carlos Clarita Carlos. Napakaganda. Yun ang debate na dapat. Yun know, na yun nga napipiga yung ano mo na extract yung substance ng brain mo. Ito sa CNN wala ka naman ma-extract doon eh. It's given already. <laughs> Tapos, ano ba? Ano ba? Nagsusulat, may code. Binibigyan mo ng chance. Dapat nga may mga headset. Anong tawag doon yung parang hindi nyo maririnig yung mga sinasabi, parang beauty queen. Kaso it's not really a debate. Kasi ang debate, pagbabatihan ninyo ang isang issue. Itong issue na to, kanya-kanyang tagisan ng galing. Ano ang opinion mo dito? Ngayon, kunyari ako nagsalita about West Philippines, eh, ito ang plano ko, bla bla bla. Ngayon ito si candidate number, no, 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 no. no. Uh, dapat ganito. So magbabatuhan kayo ng kaga, ng pagalingan. Hindi yung ganoon, Q&A. Wala namang kwenta, walang ka walang ka pa, walang ka effort effort. So, kaya naman uh, you know, wala talagang kwenta. another thing, uh, yung ka Lyodi. Sabi <laughs> yung binupunter na si BBM. So, nakakaawa sila. Nakakaawa kayo mga mga losers na aspirants. ba? Diba? Wala na nga si Bongbong Marcos doon. Ayaw nyo pang tigilan. Kasi